Welcome to Sir Win's Accounting Lectures. Today, magkakaroon tayo ng pen and paper video problem solving patungkol sa Lecture 04, Deposits in Transit. Actually, nasa description ng video lecture na ito yung mismong problem under discussion. Kung gusto mong sagutan ng solo at balikan ang lecture na ito kapag tapos ka na, mas mabuti. Kasi ang accounting ay natututunan not by mere listening but actually by you doing the problem solving. Pero kung may sagot ka na nga, simulan na natin. So again, Lecture 04, Deposits in Transit. So nandito yung ating mismong problem. Okay, so John Ray Company, okay, is preparing its March 31 bank reconciliation. The following data are available. From the February 28 bank reconciliation, given yung deposits in transits and outstanding checks. So basically, last month ito, kasi nga, March na ngayon, February yung ibinigay. And then we have here March data. So nandito yung balance beginning, the deposits, the checks, the credit memos, and the debit memos. Okay? At meron pa nga daw error. Okay? So, ang tanong again, compute for deposit in transit at March 31. So what is the moral of the story? Okay, bakit natin pinakita lahat ng given? Okay? Ang titingnan mo lang ay kung ano yung itinatanong. I mean, deposit in transit lang ang gustong palabasin ng problem. Okay? Sobrang dami ng data. Okay? Huwag mong iisipin na porket sobrang dami ng data, mahirap na kaagad. Kinakailangan maalam kang mag-filter. Ang ibig kong sabihin, pipick upin mo lang dyan yung pinakang kailangan dun sa hinahanap na tanong, okay, dun sa mismong requirement. Okay, para mas ma-appreciate yung sinasabi ko, okay, gawin na lang natin. So nandito, papakita lang muna ulit natin yung formula, paano ba nakukompute yung deposit in transit. Na meron nga tayo dyang technique, di ba, kung naalala ninyo, na palagi nagsisimula sa beginning at tapos natatapos syempre sa ending. Tapos, ang bank record, nakakaboba yan. So therefore, books muna bago ang book debits kasi natural increase in cash yan kasi deposit ang hinahanap natin. Di ba debit ang cash kapag ka nag-i-increase? Ang bank credits naman, syempre, yun naman yung increase dun sa liability ni bangko sa atin. Okay? So again, beginning, ending, tapos boba. Tapos, syempre, hindi lahat ng book debits ay deposit. Meron tayong minaminus na credit memos. So, ganun din dun sa bank. Hindi lahat ng bank credits ay deposits, kaya may minaminus na credit memos. Okay? Which is increase in cash also. Nga lang, alin ang para sa last month and this month. So, yung last month ay para sa book. Okay? Yung this month ay para sa bank. Kasi natural, nauna yung last month bago yung this month. So, parang beginning, ending, last, tapos this month. Okay? Tapos boba. Okay? Pag ginawa mo ito, lahat ng kailangan, I mean, lahat ng part dito sa mismong equation, pwede mong masolve. Kasi minsan, hindi lang naman laging deposit in transit ending ang tinatanong. Minsan, tinatanong din yung beginning, yung credit memos, by applying the formula. Okay? Lahat ng yan, kakaya mong masolve. So, wag kang matatakot na baka hindi mo alam. Baka kasi mamaya, nandito lang, in-squeeze lang yung mismong hinahanap. Okay? So, going back, hindi naman po yun. Ang tanong talaga sa atin ay deposit in transit ending. So, gawin na lang natin. Okay? So magsimula tayo dun sa given deposit in transit beginning. Meron po ba? Meron. Kasi di ba binigay yung February 28. So isulat natin dito. So we have here deposit in transit. Okay, beginning February 28. That is 1,700. So automatically, okay, hindi na natin papakailaman yung outstanding checks at saka yung iba pa na related dun sa cash out. Okay, and then afterwards, ang sabi dito, book debits and then credit memo. So ang tanong, nasaan dito yung book debits? Okay? Ang sagot, wala. Hindi mo din makikita. Okay? Paano po yun? Hindi ko po matutuloy yung formula. Okay? Kasi meron ditong parang isang account na hindi pinangalanan dito sa formula natin. At alin po yun ito? Yung nineto na book debits at saka ng credit memos sa point of view ni book at saka sa point of view ni bank. Ano ba ang tawag sa mga yan? Okay? Actually, those are deposits. Okay? Or this what we call actual deposits yan. Okay? Di ba ang deposit in transit, yun nga yung deposito na hindi pa nakarating. Kaya nga in transit eh. O na tinatanggal mo nga yung credit memos kasi nga sabi mo, sa yung i-deposit mo sana, yun yung increase in cash pero merong hindi deposito. Kaya nga tinatanggal natin. So, okay? Ang punto ko, even though hindi ibinigay yung book debits, okay? Baka mamaya ang ibinigay ay yung mismong detalye. Ang ibig kong sabihin, meron ka ba ditong makikitang
deposit lang. Okay? Which I believe, yes. Kasi dito nakalagay March deposit. Ito nga, di ba? This month yung ating ginagawa. So malamang ito yun. Yan yung mga yun. So the fact na ibinigay na yan, wala ka nang pakialam dun sa other items before that. What I'm trying to say is, di ba, para ma-solve itong deposit na to, yung actual deposit, minaminus yung credit memo. Dito sa problem, given din yung credit memo. So itong mga to, di ba? Ito, note collected, may isa. Okay, ang punto, may pakialam pa ba tayo dyan? The answer, wala na. Kasi nga, mismong ibinigay na yung hinahanap natin. So therefore, okay, ituloy na po natin yung problem kasi kakaya na natin ma-solve dahil may given na. Okay? So I have here the deposit. So lagay natin syempre book muna. So hindi na book debits ang gagamitin natin, but rather book deposits na talaga. Okay? This month yan. O malamang kasi yun yung ginagawa natin. So that is how much? 49,000. So you have to add 49,000 with the deposit in transit beginning. So na basically, ang tawag doon sa total ng dalawang yan yung parang tatanggapin dapat ni bangko as deposito. So again, meron kang in transit na 1.7 nung simula, tsaka 49,000 ngayong buwan. So therefore, ang pwedeng pumasok na deposito sa point of view mo ay 50,700. Yan na nga yung total. And then afterwards, ma-minus natin, okay, yung lahat ng bank deposits, yung talagang in-acknowledge ni bank, okay? Bank deposits recorded. Ayan. So, ang sabi dito or reflected, 47,600. So, i-minus lang natin. So, therefore, we will get what? This is what we called, okay, deposit in transit ending. So, hindi na tayo dumaan dun sa sobrang mahabang technique, yung equation. So, again, 50,700 minus yung bank deposits recorded, 47,600. So, therefore, the answer would be 3,100. Ano na po yun? Yun na yung deposit in transit ending at tapos na yung problem. Okay, last point natin, again, sobrang dami ng given, wag kang matatakot dyan, baka mamaya kailangan mo lang i-pick up. Okay, at tapos meron tayong formula, meron tayong parang technique na konti. Okay, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ito yung nagagamit din, which is yung main point ng problem natin. Kasi kumbaga, dapat alamin mo lang kung ano yung pinakang kailangan. Minsan kasi, ibinigay na mismo yung hinahanap mo, yung ginagamitan ng formula. Okay? So yun lamang po at maraming salamat.